Hello guys, ngayon pupunta po tayo ng Pugoncillo Aguilar. Kuminto po tayo dahil hinihintay po natin yung mga kasama. Guys, malapit na po kami sa Pugoncillo. At ito view. Ito yung view. Ayan. Ito na po kami sa Pugoncillo. At may 10 pesos na namang babayarang na environmental fee. 10 pesos. Ay, hindi ako magbabayad. Ikaw magbabayad, Bes. Magbabayad ka, Bes. 30 pesos. Salatan nyo lang ha. Yung may-ari ng asin. San Carlos City. Tatlo at. San Carlos. Bis, may taga-Tarese. Bakit barangay ang linagay niya? Dapat bayan. Alam nila sino kung saan yung Tarese. Kabat Kuya B. Si Clark Ray. Kabat Kuya B. Hanapin natin siya. Charot. Naka-Kuya B siya. Tinda ata kayo ng chicharon. Tara na. Yes, B. Okay, sino na si Mami? Ano? Hatiran ko yung mga friends. Which is amazing like. Ha? Like mo, B. So, nandito po kami ngayon sa barangay Pugoncillo. And ito yung mga kasama namin, may magmamanicure and magbe-makeup. So, pababa na po kami ng hacienda namin. Ayan po, madaming tao ngayon dito sa Pugoncillo. Oh my God. Actually, dito ang first time na pagpunta ko dito. True. Pang 100 times na. Parang Yes. araw-araw na kami nandito. Charot. Bes, ito yung club, bes. Diyan na pa, bes, walang ano dyan. Walang Mamaya entrance na fee lang. dyan. Saan? Diyan sa kabilo. Wala namang daan. Meron dyan. Meron dyan dyan. Para sa 10 pesos, ikuripot mo to. Let's go. Outfit ako later, pwede ba? Ito pala yung mga kasama ko, si Click at si Hi, Mama. Tommy. Tanya. Kamusta rin na? Oh my God, ang daming, ang daming bato. Ang daming bato. Hindi bilang innovation. May motor sila. Wala motor da kuno. Di sama mo sa Tommy. Hindi mga Anti ko laya ka gusto man may cena to. Pasensya na guys, medyo malikot yung bibideo ko or pagbablog kasi first time ko mag-vlog at mag-video ng ganito na naglalakad, kaya medyo malikot. Kung pupunta pala kayo dito, kailangan nyo ng tiyaga sa paglalakad kasi
medyo malayo din. At nakadepende din kung saan nyo gusto pumesto na maligo. Kami kasi gusto namin sa dulo para mapasyal din po namin yung lugar. Saka mga best, kung pupunta kayo dito, kailangan ang dadalhin nyo yung kailangan talaga mapapasada kayo sa paglalakad. Rihanna, ikaw ba yan? At kung kakain man kayo, kailangan ilagay nyo sa plastic bag at iuwi na rin. Bawal po tayo. Oh, Jonathan, saan ka pala? Sa paligid. Ikaw po, tatapo! Hindi dyan kasi. Saan tayo, Bes? Diyan na tayo? Marami din doon, no pesto. Banda doon, marami pa doon. Para makita nyo. So, wala naman mapag-vlog. Marami pa doon, banda doon. Wait lang, magmamanicure ako. Ano? Panjay. Malalim? Ilocano ba kayo or Tagalog? Taga saan ba kayo? Salinas, San Carlos. San Carlos din kami. Pero alam ko mag-Ilocano at ano din. Pangalato. Pangasinan. Salina. Teresa. Ilocano pala doon. Malayo. Malayo ah. Aw, Salina. Wala yung Salina pa. Oo, shortcut. Doon ang daan. Labas ano. Tapos makabito. Kaya nga, ito Ah. dinadaanan natin. Kaya nga, ikaw, ilang naman yung Daan. Sumura ya. Araw-araw kanta. Kapag gabay tumura ya. Araw-araw. Oh my God. Yung baon ko, which ay ano ang tawag doon? Meron akong dalandan, panghimagas at mayroong McDo. Ayan. Ay, palaw. Burger steak. Tapos, yung sa kasama ko, Wonderful. galing ibang bansa, pero ang laman. Ang laman. Wow, pero siya, masarap siya. Panalo. May speaker ako ito. Akin ang speaker mo. Aking sinta. Tararara. Ako nang bahala. Go, mauna muna kayo, susunod ako. Ang gabi cute. Susunod po Nalabi. ako.
susunod ako maliligo. Go push. Ngayon, maliligo na po tayo. Bes na anod na yung wig nyo. Yung mga wig nyo na anod na. Yung mga wig nyo na anod na. Oh my God. Malamig? Yeah. Video to. Hi, vlog. Hi vlog. I'm vlogging. Of course. No bashing. Maliligo na po kami. Mga kasama ko naliligo na po sila. Ayan po sila. Best, tingin na naman kayo, Best. Best! Hi, vlog. Pumating ko tayo, bitch. Ano? Oh! Bobo. Klarang kumakalong. Ang salamat ito. Ano, maganda yung sa'yo kasi ano, pang lahat. Ang mali, ililimi. Ang biskis ako. Aking sinta. Mga Ilocano yung mga nandito. Guys, mga taga dito Ilocano. Iligan ko may senak ng kalab yan. Ang tambay. One last